Noong August 14, idinaos ng International We Love You Foundation ang We Love You School 2023 edukasyong pangkarakter para sa mga kabataan upang matulungan ang mga kabataan na mga magiging pinuno na magkaroon ng mas malawak na pag-unawa sa lipunan at sa mundo at makabuo ng mabuting pagkatao. Naipagpatuloy ang edukasyon matapos ang pandemya at dumalo ang humigit kumulang 50 estudyante sa gitnang paaralan at mataas na paaralan mula sa rehiyon ng Songnam. 이 스티커는 첫인상 스티커라고 하는데요. 이 첫인상을 통해서 이 주변에 있는 친구들과 간단하게 인사하는 시간을 한번 가져보도록 하겠습니다. Bago nagsimula ang edukasyon, nakibahagi sila sa isang icebreaker upang maibsan ang nakaiilang na atmosfera. Naging magkakaibigan ng mga estudyante sa paglalagay ng mga sticker ng unang impresyon at paglalaro ng balancing game. Nakibahagi sila sa edukasyon sa kaaya-aya at komportableng kapaligiran. Ang edukasyon ay binuo ng 3 bahagi. Isang espesyal na lektura ni Chairwoman Zhang Gilja ng International We Love You Foundation para sa edukasyong pangkarakter, edukasyon ng mga eksperto tungkol sa global na pagkamamamayan at edukasyong pangkapaligiran. Sa espesyal na lektura para sa edukasyong pangkarakter sa unang bahagi, binigyang diin ni Chairwoman Zhang Gilja ang kabutihan ng iba, iyon ay ang pagiging di makasarili. Nabigay siya ng iba't ibang mga halimbawa gaya ng kwento ng labanan sa Heartbreak Ridge, ang kwento ni Alexander the Great at ang talinhaga ng mabuting Samaritano sa Biblia. 여러분들이 바른 인간 관계를 배우고 익혀서 악하고 무질서한 세상을 바르게 세워서 미래의 세계는 좀 더 선한 세상, 평화로운 세상, 기쁨이 넘치는 세상, 서로 힘이 되는 세상, 서로를 격려하고 응원할 줄 아는 세상을 만들어가는 멋있는 주인공들이 되어 주시기를 바랍니다. Pagkatapos ng unang bahagi, nagkaroon ng iba't ibang mga programa para linangin ang diwa ng empatiya at pakikipagtulungan at kamalayan sa kapaligiran. Sa pamamagitan ng edukasyon, natutunan ng mga estudyante ang mga sanhi ng krisis na pangklima, ang kasalukuyang sitwasyon ng mga natural na sakuna at ang mga tungkulin at mga aksyon ng kabataan upang malampasan ang krisis na ito. Sa ikatlong bahagi, natutunan nila na ang saloobin ng global na pagkamamamayan ay ang igalang ang pagkatao ng isa't isa, kilalanin ang mga pagkakaiba at makipagtulungan. 21세기 지구촌의 가치라고 하는 것은 인간의 존엄성과 자유와 평등과 그리고 평화라는 것이죠. 나의 가치를 존중하고 이웃의 가치를 존중하고 지구 마을 모든 이웃의 가치와 존엄성을 우리가 인정하는 것이 굉장히 중요하다. 서로 이웃과 더불어 나누며 배려하며 공존한 그런 삶을 사는 거기서 진정한 행복을 갖는 우리 오늘 수업받은 이 학생들이 서로 정말 행복하게 나누면서 배려하면서 더 나은 사회를 구성할 그런 노력과 그런 자세를 갖는다 그러면 참 이 오늘 교육의 의미가 크다고 생각합니다.
환경 오염에 대해서 아이들이 심각성을 좀 인식을 했으면 좋겠고 생활 속 실천을 해서 예방 교육이 좀 됐으면 좋겠다는 생각으로 진행을 했고요. 특강 속에서 이타심은 부모님께 효도하고 형제 자매를 사랑하고 친구들과 친하게 지내고 먼저 인사하는 것이라 배웠는데요. 학교에서 친구들에게 먼저 다가가는, 먼저 배려를 베푸는 학생이었을까 저 자신을 다시 돌아볼 수 있는 아주 좋은 시간이었던 것 같습니다. 남을 위해서 먼저 배려하고 제 이득보다 친구의 이득을 더 배려해주면서 노력해야겠다고 생각했습니다. 학교에서 선생님들을 만나면 사실 먼저 인사하기가 좀 힘들어서 간혹 못했던 경우가 있는데요. 오늘 이 인성교육을 통해서 인사하는 모습이 더 중요하다고 말씀해 주셨으니까 선생님들이나 친구들을 만났을 때 먼저 인사하는 모습을 보여야겠다고 생각했고 선배인 내가 먼저 본이 되어서 후배들에게도 먼저 인사할 수 있는 그런 모습, 학생이 되어야겠다고 생각했습니다. 말하는 것 하나나 또 행동하는 것 하나나 조금 배려하는 마음, 존중하는 마음을 담아서 바른 언어, 또 바른 행동으로 친구들에게 실천하고 싶습니다. Ang International We Love You Foundation ay nagsagawa ng edukasyong pangkarakter para linangin ang mga positibong katangian at tamang karakter ng mga kabataan. Ang International We Love You Foundation ay patuloy na magsisikap na lumikha ng isang masayang lipunan kung saan sama-samang mamumuhay ang lahat sa pamamagitan ng pagbibigay ng edukasyon para sa mga magulang, edukasyong pangkapaligiran at edukasyon tungkol sa global na pagkamamamayan.